Hindi, ganyan yun. Matagal na yun. Ay, Go! ilan po? 5, 6, 5. Okay. One. What is that? Okay. Pick up right. 2, 3. Go, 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 go. 4. Good. Hi, I'm Lance Anderson and Penson. Coach ako dito sa FC. So, matagal na akong coach dito siguro. Siyempre, simula nung open yung gym kasi, anak ako nung may-ari, which is Coach Benjofogee. Okay. Purple belt na ako sa Jiujitsu under Atos Philippines. Nagsimula kami dito as in zero pa lahat. Okay. So talagang wala pang mats, wala pang cage, wala pang yan, mga turf, wala. Kahit ano, wala pang mga punching bag. Dati nag-start kami sa garahe. So yun yung history ng gym namin. Father ko, MMA fighter siya. So na-inspire ako kasi dati hikain ako. Simula nun, dito namin kinuha yung mga pang sa mga client, yung mga payment nila. So napupunta yun sa pambayad ng tuition fee ko hanggang sa nung simula high school hanggang mag-college ako. Okay, tapos ngayon naka-graduate na ako. Thank you sa tulong ng FC, ng team namin, ng Atos Philippines yun. Tapos yung Sunsport, okay? So, yun, ngayon nag-work na ako. Tinutulungan ko pa rin yung father ko, pero hindi na katulad dati na araw-araw. So, may mga araw na nag-work ako, tapos may mga araw na nandito ako pag wala akong ginagawa ko nito. Para dun sa journey ni Tito Elias sa ni Eldrich sa upcoming tournament nila. Ayun, so okay naman yung progress nila. Pareho silang mas malakas sila kaysa dati. So, syempre lahat naman tayo. Napapagod, syempre, diba? Tapos, after natin mapagod, doon na tayo nag-grow. Alpis mo to, Andres, guys? Kaya ako sa akin. Quality lang ako, Ano ba yun? Baka ano naman yun. Kaya nga, baka mamaya, hinto na naman. Baka siguro wala silang training sa kabila. Ewan. Ay! Load! Taas na. Wala na. Okay ba yung cardio ko? Parang ako yung lalaban dito Sana pinakain mo muna to bago makapag-roll sa akin. Parang tinidon ko parang... Wala, hindi na gumagalo, hindi nag-escape. S1L. Ito Elias, ang tulak mo nun sa knee. Sa knee, to half guard. Go, go, go. Hindi ko kayo maabutan.
Kawin ako. Points. Tingin sa camera. Tingin muna bago ma-armbar. Trot na, Tito. Hindi mo mapapasya pag nag-stay ka lang dun. Recover. Oh, hindi ka na tumulak. Sama to eh. Masarap. Sarap. Kumain. Kumain. Gawin mo, mukot. Masarap. Masarap. Ulit-ulit yung sarap ah. Ulit, sarap eh. Birthday ko. Pero dapat ni Eldrich sa Sunday. Masarap. Early morning. Early bird. Alis tayo ng mga 6, no, Eldrich, no? Alam mo puro kain lang. Tayo kain lang, dami sarap. Ito na yung handa ko, barbecue, Magkano? spaghetti. Hindi mo na lang yung ihawan dito, Mika. Dito tayo mag-ihaw. Meron na ako dun eh. Kasi lagi naman pipili kaya hindi na ako. Kasi sure ako pipiliin din. Ready ka na, Eldrich? Yes. 95%. Yun. Ako ready na. Saan? Cover ka mamaya. Ano siya? Yung siya yung pinakatindi. Lugaw isa. Ay, ano, scalpa pala. Bawa na yung sinasabi mo, kaninang stick yan? Kay Coach Benjo yun. Lahat? Pero akin yung iba. Hati kayo? Hati kami. Eh, ito. Ito to. Kay Brian. Eh, Babs, so ang nangyari sa inyo, para... Akin na. Bray, ikaw na. It's your turn. Hindi masarap. Joke lang. Sarap. Si IBMer. Malas ako sa Kumakain sa naulo ko. Busy ka? Busy siya sa work. Welcome to the corporate world. Congrats. Ay, good luck pa lang pala. Tapos mananalo ka na. Congrats na kita eh. Ay, plus 250 na lang. So, 1 nga. Crap. Times. Loko yun. Yun yung good ka, parang. Ready ka na, Babs? Yes. Do or die. Sandwich na lang ako, Paps. Ham and cheese. Dalawa. Hello, Coach Joshua. Yeah, thank you for inviting us. Yes. Coach, yung main objective natin ngayong pandemic dito sa ano bang masasabi mo tungkol dito sa As everybody knows, di ba, medyo shutdown ang Jiu-Jitsu communities for quite some time sa competition training. Apparently, some of the major teams have their own private bubbles. So, sayang naman ang training kung makakapag-team. So, this is the reason why we did this, is to get everybody's competitive juices back para kapag tapos may lockdowns, hopefully we can get them well prepped and everybody's run down. Yeah, congratulations, Coach. At sobrang ganda at maayos
yung competition. So, salamat coach for inviting us. Thanks, Coach. Tabayanan ko si Elias. Elias naman sa sunod. October 17 coach. Salamat. Okay. Sorry, Coach. Okay lang, kung nabasagin yung ilaw. Eldrich. How much? So what? Aro! How much? Tatraw yung Eldrich Nice! Balik. Nice! Balik. Push. Tulak. Nag-over ka, Eldrich. Wala na, full guard. Nice! Push. And balance. Single leg. Attack, Dritch, dapa na. Nice one, bro. Nag-over na, Dritch. Ano na? 3 minutes left, coach. Paano na dyan? Aro! Hey, nice one. Bawi tayo next time, Dritch. Breakfast right. Parang nag-warm up lang si Eldrich, wala lang. Napadaan lang literal. Congrats pa rin, Pero Pap. okay lang. Bawi tayo next time. Okay, next time. Kita Elias naman next. Marami pa namang tournament na. So, Kasi di ba ako akala ko sayang? Ano Tapos to? nag-ano na si Coach Dunn. Saan na kayo? Tapos pinalipat pa si Eldrich sa parking kanina. Habang Wala guys, naglaban kakain na lang kami ngayon sa Army Navy. Kain kami. So, yun. Hindi umipekto yung Domix ni Eldrich. Dapat Mr. Muscle. Even daw. Ang lakas ng kalaban ni Eldrich. Malakas. Ganun talaga. Hindi mo makapanalo lahat. So, refreshing! Iced tea ako, iced tea.
Franco. Wow! Uy, sarap. Yummy! Straw, may straw ba? Nag-straw ba dito? Bawal. Strawless. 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 Flawless pa rin. Kulang pa eh. Yung pancake daw, tsaka ano. Yung tapa. Ayan o. Ito na yung reward ni Eldrich. Thank you, Eldrich. Yeah. Sit. Up. Nakikita na lang kami. Parang pinaka-sulit legit. No? Parang ano yan. Oblation. Thank you for representing Philippines. Suporta, dito tayo sa Pilipinas. Yun ako sa naging na competition natin. Hindi pa mo po yung venue eh. No? Oo, ilan lang kayo eh. Ayan, ano lang ah. Alog kayo. Embrace bubble milk. Ay, mo naman cheesecake. Sige lang, go. Kunin mo na yun, yung may cheesecake. Kasya ba yung pera? Ikaw, pre, ano sa'yo? Yung Hazelnut, saka Americano. Ha? Diyan na tayo. Tambay muna tayo dyan. Hindi ka ba nagmamadali, Eldrich? Hindi naman. Tara. Doon tayo. Pande. Okay, mga pumapasok ng ano. Galing Manila.